Pangit na sulat ng sisi nyo. Malikot kasi computer. Okay. I think na yung kanina lang dumating, marami nang nasulat. Tapos yung mga bago pa lang na dumating, konti pa lang naisulat. Pero continue pa rin natin, no? Pag-aaral natin. So, ganito na ang gagawin natin. Magbabasa na tayo. Hulaan nyo lang kung anong word ang isusulat ko. Anong hiragana. Okay. Start. Anong sulat to? Wo. Oh. Very good. How about ito? In. Huwag mo na kayong tumingin sa notes, ha? Huwag mo na kayong tumingin sa notes. Sige lang. Focus lang dito sa screen. Okay? How about to? You. You. Magaling-galing na yun si... Sir, parang... Oo, mahuli yun. Sige lang. Okay, patuloy lang, no? Ito tayo. How about ito? Wait lang. Ano ako sa... Yo. Yung iba. Okay. Yo. How about ito? Yeah. Very good. Yan. Wo. Very good. So, sa napapansin nyo, itong wa kasi, babalik ko muna. Explain ko yung mga ano yung para malala natin. Ganitong paraan may maintindihan natin bakit parang yung iba, yung ya, identify natin siya kasi para siyang P lang, no? Sa P may buhok sa itaas, chuy-chuy ba? Yung ya.
Tapos yung U, may R siya na may pabilog. Tapos may J. Parang ganon. Yung U. Wala na ko'y choice ganina ka na dali-dali ko. Sige, mute na lang muna po ha. Tapos itong U naman, pansin nyo, parang letter T lang siya no, na naputol yung kabila. Tapos may butas. Yung U. Yung wa naman, kaparehas na sa konti sa re. Kasi yung re, ganon. Diba? Pero ito ay pag ganon, papunta doon ng wa. Ang wa, oo. Medyo magkaparehas sila sa re. Kasi, ganyan na. No. Pangit na sulat. So, sige lang. No, ganyan na. Ang noo naman, may T, tapos may letter C sa nagdugtong. Yung E naman, parang H lang na mahaba. Yung N. Yung N ay parang mahaba lang na, yung ay parang H lang yung muka. Madali lang. Kaya lang ba? Kaya lang, no? Sa mga nahihirapan, sinong nahihirapan pa dyan yung gravity? Oo, naman nahihirapan tayong lahat. Pero, kaya lang, class? Kaya sir, magsipag lang. Okay. Kung hindi nyo masyadong mahabol, ganito lang, ulitin nyo lang, no? Isusulat kasi meron naman tayong pattern. 1, 2, meron naman tinuturo dito. Follow lang natin. 1, 2, 3. Ano lang. So, let's go for another hiragana. Ito na tayo sa vocab. Okay, papabasa ko to. Okay. Sige, kayo na lang magbasa lahat. Anong basa nito? Mountain. Yama. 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 Okay. Ang mountain daw ay Yama. Sa Japanese, Yama. Pagtatanungin ka ng kaibigan mo, anong Nihongo or Japanese word, Japanese na mountain o bundok, sabihin mo Yama. Di ba napansin mo yung Yamaha na motor? Yamaha. Yamaha. Ang meaning ng Yama is bundok. Yan, alam nyo na yung meaning. Tapos yung ha naman ay bibig. Mouth. Ha. Ibig sabihin, bibig ng bundok. Ang meaning ng Yamaha na yung binibili natin na kung mahilig kayo sa Yamaha. Now you know. Okay. Dito naman tayo sa gabi. Evening. Anong basa? Euro. Europe. Euro. Europe. Euro. May Europe nagsabi. Euro. Euro. Yoru, sensei. Yoru. Yoru. Matigas po, sir. Yoru. Euro. Yan. Euro. Yoru. So, anong Japanese na evening, gabi? Euro. Euro. Ano ngayon? Euro. Euro ngayon kasi Euro. gabi na. Saan kayo nakatira? Kung nasa bundok kayo, anong tawag sa Nihongo? Yama. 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 Yamaha. Ano yung nasa likod ko? Yama. Yama. Yan, Yama yan. About ito. Sino tong... Parang... Watashi. Okay, Watashi. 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 Ang meaning ng watashi ay
Ako. I. Oo. Watashi wa. Watashi wa. Watashi wa sender desu. Ang galing na si Nara. Watashi wa malinsan desu. Sige. Ulitin natin, ano yung bundok? Yama. Yama. Yung gabi? Yuru. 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 Yoru. Yan. Yuri. How about yung ako? Ay? Watashi. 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 Watashi wa tamago desu. Ano? Kung alam niyo yung KMGS na mga watashi wa tamago desu. Kaya na ito. Ano yung Nihongo ng snow? Yuki. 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 Lahat, ganun yung ngipin, nakadikit. Yuki. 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 Kasi kung nakanganga, medyo maiba yung meaning niya, maging yoki. Yuki. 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 Snow. How about yung nighttime? Yakan. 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 Ya. Remember niyo yung ya? Poska. Yakan. Sa mga bago lang, no, ganito lang, yung mga kakapasok lang. Sino pa ang bago dito, ha? Wala ba dito? Nandito na ba yung bago? Kakapasok lang? Ngayon lang nag-start? Wala pa siya. Tulog pa. May trabaho. Sige. Ito naman, mahaba-haba to. Naka-sentence na. Okay, ang papabasahin ko nito si Sinner. Kasi magaling naman yung si Sinner. Hanwo. Yomimasu. Yan, galing ni Sinner. Sige, sino yung gusto mag-volunteer magbasa? Wala, sige, kayo lahat. Honwo Ano to? yumimasu. Isa-isa lang ha, isa-isa lang muna tayo. Hiragana kasi yung iba. Honwo. Hon, ho, Hon. en, Hon. ito. Wo. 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 Pero, Wo. ganito kasi, meron naman tayo. Sige, hayaan mo natin na, kaya, sige, explore ko na lang kasi baka, bash tayo nito. Ito, pag nakasentence na siya, book kasi ang meaning nito. Di ba? Napansin nyo na, pag sa Japanese, baliktad. Pag ganun kayo, ang hirap, isa sa mahirap sa Japanese, pag translate mo sa utak mo, babalik na rin mo pa. Dapat mauna yung book. Read a book. Tapos pag translate mo yan sa utak mo, mauna yung book. Parang, Sir, pwede mo matanya? sige ma'am. Honwo. So, ang say basis, sir, nga mauna ang isa ka words into another answer ka ng depende sa sentence nga mauna ang katong isa ka words. May ganun. Pero sa nangyayari talaga ma'am, pag English translation and Japanese, naging baliktad po. Maintindihan niyo po ma'am, continue lang kasi dito pa naman tayo sa Hiragana. Sige lang ma'am, Sige i-explain po. ko naman ang tawag mo. Sige. Systematic. Okay. Sa ngayon, basa lang muna tayo para sanayin natin yung mata natin na mabasa yung Hiragana. Okay. Ito naman is, Honwo. Song. Ayu. pag nandun ka na sa Japan, hindi na po minsan nagagamit. Hon, yomimasu. Ganun na lang. Sige lang. Honwo yu. Okay. Ang basa na ito, pag naging particle na siya, ayun, dito mo, hindi nyo pa ito masyadong maintindihan. Pag particle lang, basa niya na ay O. Pag i-pronounce niya, pero O, yan siya. Wo yung spelling niya, pero yung pagbasa is O.
hon o yomimasu. Diba? Hon Hon o yomimasu. Ono, yomimasu. yumimasu. Pero pag magaling ka na mag-pronounce, ganito lang. Hono, yumimas. Yung su dyan, mabubula yung Yomimasu. hono, yumimas. Ono, yumimasu. Ano na? Hon o yomimasu. Ono, yumimasu. Ano na, kasi nagiging mas na lang siya, nawawala na yung pagka, hindi mo na kailangan sabihin pa yung su. Hindi. S na lang. Yumimas. Okay, naiintindihan ba? Ay, sige. Okay, very good. Hon So dito muna tayo no, sa ating oo nga, nabasa na natin yung iba. Kaya dito na tayo, move na tayo. Okay. Okay lang kayo, hindi ba lumindol dyan sa inyo? Dul po. Lumindol, no? Dito sa amin, lumindol eh. Hindi, wala pa Hirap ako po sa Japan mag-classroom. ha. Yung background ko lang sa Japan. Yan, pag makapunta kayo ng Japan, mapupuntahan nyo to Mount Fuji. Dito Tokyo Tower. Tokyo Tower. Punta ka na pong Japan. Opo. 3 years ako doon, Wilder. Okay, basa muna tayo, no? Let's try to read. Tatawagin ko kayo kasi yun nga, wala akong tawag doon. Wala akong okay. Si Denmark. Okay, basa nito, sir. Wait lang ha. Ilakihan ko muna konti. Ito, sir. Denmark. Sige, mute muna natin yung iba ha. Huwag mo hayaan mo natin. I-check ko muna kung may... Sige lang, ituturo ko naman sa iyo, sir. Don't worry. Alam ko na hindi pa kayo magaling. No? Challenge lang to. Huwag kayong mahiya. No? Ay, hindi ko mabasa. Sige lang, para malaman ko lang, no? Okay. Anong basa nito, sir? Koko. Koko. Tama si sir. Hindi to koko na ganun ang meaning niya na. Yung koko natin, iba yung meaning niya. Yung koko is school or paaralan or yung high school hindi ko na ma-research, matatagalan tayo. Basta ang basa nito ay koku. Koku. Ito hindi ko na kanina in-explain ko to sa school ko pero sa study namin afternoon pero parang tatagalan lang eh. Ituro ko to. Kasi hindi naman lalabas to sa exam naman. Guhit-guhit pa sa itaas. Ang tawag pala nito class is Romaji. No? Romaji. Para ma-identify nyo lang. Sorry sa spelling. Romaji. Koko. Pag nilagay ko dyan sa itaas yung word ng naka-alphabet ako, example yung ko, ibig sabihin yan ay Romaji. Example, inutusan ko yung isulat sa Romaji yung ganito, ganito po pagkasulat. Okay, naiintindihan ba? Okay. Next student. Si Ma'am Vanessa. How about to ma'am? Queen.
Queen? Ako lang, wait lang mga, lalakasan ko lang yung speaker ko. Para mahina konti. So, ang basa niyan ay Queen? Cohen. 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 Para magiging W yung pagka-pronounce niya, Cohen. Ibig sabihin niyan ay part. Cohen. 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 So, part siya. Yan kayo gagala sa Japan. May triton kayo, magpapahangin. Cohen. Mali naman. Ikaw mali. About, nang basa nito. Moto. uh, Moto. Imoto. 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 Hindi po yung imoto. Hindi, imoto. Imoto. Apa. Very good. Ito Next is si Ma'am Christine Nicole Manolo. bumili. Baka, open si Ma'am LV. Kaya pang basahin, Ma'am? Laban lang. Try lang natin. Kung hindi kaya, then turuan naman. Sige, sir. Ito. Wait na, sir, ha? Okay. Ito ay, di ba pag walang tingting is key yan? Key. Yes, sir. Pero pag may tingting, magiging G. Oh, magiging G po siya, ma'am. Tapos ito naman, bago na natin nalaman, yung parang, maintindihan na, parang yung teacher, tawag ba nun? Nakatay, sa Tagalog. So parang, N, in, And ito ay, ko. Okay. Ang basa niyan, ginko, pero ang tamang pronunciation niyan ay ginko. Oh, magiging parang G na yung pagka-pronounce niyan. Na N, tapos, sulat ko na lang sa ganitong paraan. Okay, ang basa niyan ay parang ganyan yung pagkabasa niya. Okay, laban. Anong basa nito, Ma'am LV? asa, Okay. ay, dira. Okay. Kin, Ginko. kinko. Ah, Kinko. ginko. Okay, laban lang. Ang ginko naman ay, ito hindi, minsan kasi nakalimutan ko na yung ibang word. Pero ang meaning nito, ang ibig sabihin nito ay, kung hindi ko masabi yung meaning ha, pwede nyo i-research tapos tauluhin nyo lang. Ang meaning nito ay bangko. Ibig sabihin kasi nito ay money. Ging. Bank ang kung hindi ko nagkakamali. Kailan pa, sa ngayon, basa muna tayo tapos bigyan ko naman kayo ng mga vocabs na mga words na sasahuluhin. Next is si Ma'am Charming. Ano? Medyo may kumong. Soko. Oh, very good, ma'am. Nasoko ko, ma'am. Joke lang. Soko. Huwag kang masoko. So, sa Tagalog, huwag kayong tumigil. Huwag kayong mag-give up. Joke lang, ha? Joke lang daw na.
Pero sa Bisaya, huwag kayong magalit. Soko. Soko. Ito, Soko. Yan. Tama ma'am, very good. Galing po ang pagbasa. About dito na naman tayo, si Sir, bago lang si Sir Christian, di ba? Bago lang. Sige, sabay class, sabay-sabay tayo, basahin natin. Tatawag mo na. Ito, anong basa nito? Bu. Bu. Bushi. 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 Yan. Ulit. Bushi. Yan yung hat, Bushi. sombrero. Bushi. About ito. Sensei. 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 Very good. Sensei. Ibig sabihin, teacher. Say, Yan yung magtuturo. Tagapagturo. Nandiyan pa pala. Meron pa pala. Dito. Toke. To. Toke. To. toke, Toke. tuke, Ito ay. Toki. E. Toke. Ito ay. tuke, I. I. Pasan yan ay. Toke. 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 Okay. Ang basa Okay. niya magiging ganito. Magiging Y ang pagka-pronounce niyan. Magiging Toke. Why? na isusulat ko. So, magiging ganito yung pag-pronounce niya. To, K. Okay. Yan. Okay. Basta sundan siya ang gawe letter, sir, kay may mo siya guway. Opo, parang ganun po. Okay po. Pero, I see. yun talaga, yun. Parang magiging Y siya. Basta I ang nauna sa kanya. Right? Yung mga, ganun pang nangyayari. Sige ma'am, ano pa? Ano yung gusto sabihin? Okay, sorry na natin. Ito pala. Ang meaning ng toke ay orasan. So ano yung orasan sa Nihongo? Sa Japanese? Okay. Toke. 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 Okay. Toke. Okay. So, ito naman ay Gakosi. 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 Gaksi. Gaksi. Gaksei. Mahilig kayo sa haga. Gaku. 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 Sei. I. Yun, ulit tayo. Gaku. Ku. Sei. I. Gaku. Pag binasa yan ay gakusei. Gakusei. Gakosi. Gakosi. Ibig sabihin ay student. Student. Gakosi. Student. So ano ang tawag sa inyo ay? Ang tawag sa inyo? Gakosi. Gakusi. Ang tawag sa akin ay? Ito? Sensei. Sensi. Sensei, hindi sensei. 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 Okay, very good. Natawa ko sa papa ko, gumagaling na sa Nihongo eh. Nakatingin lang dito lagi. Sige. How about ito? Ego. Igu. Ego. Ego. ego, Sa Bisaya sana to, may mga hugot-hugot tayo nito eh. Pero baka mawali tayo sa Tagalog. Okay. Ego. Ego. Pag natamaan ka sa suntok, ganun yung sa Bisaya, bag, ego. No, pero ang meaning talaga nito ay, wait lang. I think, Akala ko, Sensei, Bakyo. ang meaning yan ay, I think, English language. Wait lang ha. Kasi minsan di na tayo na, tama, English language. Ang meaning ng ang meaning kasi ng go ay language. Sample, yung Nihong
Go. Example, yung Nihongo. Ni Hong. Go. Maliit, no? Hindi masulat na. Ang Nihon means Japan. Ang language. Ang Go ay language. Yan, language. Pero ang kanji niyan ay ganito. Medyo mahirap-hirap pa. Ito, magsasanay kayo magsulat ito ni Hongo. Ito yung kanji. Tapos go lang, no? Ang dami-dami pang drawing. Ganyan yung kanji. Someday, susulat kayo ng ganyan. O soon. Lapit na kayo sumulat ng ganyan. Sige. Apil ba na siya sa N5, sir? Opo, Kanji? meron yan. Lalabas po yan. Kaya, aral-aral na po din kayo sa kanji. Sige lang. Don't worry. Step by step muna tayo. No? Huwag muna kayo mag-focus sa number level 11, level 100. Doon muna tayo sa kung ano tayo ang level natin. Okay. Next. So, sige, tuturo ko na to, no? Wait lang. Tuturo ko to kasi kailangan tong malaman at maintindihan. So, meron tayong Chisai Chu. Ibig sabihin ng Chisai, Mall. Chisai is mall. Ganun ba ang spelling ng Chisai? So, ang Chisai means small Tsu. Napansin nyo na maliit yung pagkakasulat ng Tsu. Di ba? Pag Tsu, di ba? Yung example, yung Kai. Dapat parehas yan sila kalaki. Pero bakit may maliit, sensei? Ano yan? Ibig sabihin yan, magiging dalawa yung kasunod ng I. Imbes na magiging isang ki lang, magiging dalawa yung ki. Okay? Pag may pag may Tsu. chi. Pag ganyan. Kasi kung wala tong tsu, ibig sabihin, wala tong isang ki. Ikay. Okay? Pag example, ganito, Ikai. So, Ikai. Ang pagbasa niyan ay iyan lang, Ikai. Ikai. Wala nang ki. Pero pag may chisai tsu yan dyan, magiging Ikai. Ang basa naman yan ay Ikai. Ikai. Ano? Ikai. Ikaw. Naintindihan ba? Masang? Ay, hindi. Dito na naman sa zu. Zutto. Zutto. Magiging double ang T kasi may chisai tsu. Maliit na tsu. Pag malaki ang pagbasa niya, magiging iba na yung pagbasa. Magiging ganito na ang pagbasa niyan. Zu, tsu, to. Mali na yan. Mali na pa, ganyan ang pagbasa. Zutsu. Ang basa niyan ay zutto. Zutta. Hippo. Kipo. Po. Hippo. Kasi may chisai tsu siya, So, ang kasunod niya, magiging hip po. Ganon. Intindihan ba, minasang? I think so. ay isang Ito na naman tayo. Sa N. A. N. Nine. na Di ulit. Nine. Anay. Yan. Anay. Anay. Yan yung nanay ng bik. Kung sa Bisaya, nanay ng Anay. bik. Joke lang yan ha, huwag kayo maniwala. Hindi yan. Sa Japanese, iba yung meaning ng anay. Pero sa Bisaya, yan yung nanay ng baboy. baboy. Anay.
Ang meaning niyan is guide. Guide siya. Yan yung annay. Annay suru. Nice. Tinuruan ka sa, ginaid ka. No. Ginaid. Na mga kakabasa pa lang, practice nyo na ulit. No? Ito ay, nandiyan naman kasi, kahit di ko nabasahin, nabasa naman ito sa kabila. Ang napapansin nyo, bakit sensei wala siyang, di ba pag bakit di na lang gamitin niya na ichisaitsu? Example, ganyan. Hindi po ganyan ang gamit. Hindi, pag ganyan ang pagkasulat, annay, tandaan nyo na hindi pwede, hindi na kailangan na lagyan ng chisaitsu. Ganon. Pag magkatabi yung dalawang N. Sabihin yan, may isang N talaga yan. Isusulat nyo yung isang N. Example, konnichiwa. Ni chi wa. Pero ang basa niyan, konnichiwa, pero sa sulat niyan is konnichiha. Pero pag binasa natin ay konnichiwa. Ituturo ko naman sa inyo yan ng ayos. Pero tandaan nyo na ngayon, ang basa sa konnichiwa, ibig sabihin ay hello or good afternoon, konnichiwa. Konnichiwa. Imbis na ha ang basa niyan, ha magiging wa. Okay? Basta konnichiwa. Basta yung sa walang mag-aayos o mag-greet sa inyo, konnichiwa. Konnichiwa. Hindi. Konnichiwa. Very good. Next. Gusto tayo sa yayi. Ayan, tapos na pala tayo eh. Explain ko ito sa inyo yung ito. Yung ya, yo. May mga gamit din ito. No? Meron tayong kung mayroong na maliit na tsu. May maliit din na ya, yo. Example, ito yung a. May maliit na tsu. May maliit din na ya, at yo. May maliit din na yo. Sample lang yan ha, malaki. Maliit. Maliit lang siya. Ito. Intindihan natin maayos, no? Itong key, ibig sabihin ay yung puno, parang yung meaning kasi, may meaning naman kasi yan. Pag yung key daw, nag-add tayo ng ya na maliit. Maliit, no? Small. No. Or little. Chichay. Chisay. Ganun. May chichay, may chisay. Pag maliit daw, ito, napansin nyo, hindi siya magka-level. Pag binasa natin yan, magiging ganito ang basa niya. Sa Romaji. Yeah. Naintindihan ba? Wakarimashita. Okay. Ito namang key na yun pa rin. Parang mabubura tong I. Papalitan mo ng ya. Mabubura yung Y. Kasi bawal na magtanong. Bawal na, wala na tong I. Magiging kiya na siya.
Yung ki naman, palitan ng yu. Wala ng I. Pag may maliit na yu, magiging kyo. Q. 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 I plus yo, na maliit na yo, Kyo. yo. Pero pag ki, tapos ya na malaki, hindi kya ang basa niyan. Kundi Kia. kiya. Kya. Okay? Kya. Kiya. Pero pag maliit, Kia. Kya. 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 Pag malaki ang yu, Kiyo. kiyu. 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 Ah, kiyu. Pag maliit, Q. Kiyu. Q. Okay, very good. Pag yo, malaki ang yo, Kiyo. Kiyu. iyo. Kiyu. Kiyo. Kiyo. Pag maliit lang ang yo, Kyo. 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 yo, Kyo. yo. Kyo. Nakanganga. Sige, salamat. Okay, wala na bang tanong dito? Kung nalilito, hindi nyo review nyo lang. Sige, meron pa yung iba, hindi lang yan. Naku, marami pa pala sensei. Saglit na, malapit na tayo mag-QK sa mga naiihi dyan. 3 minutes na lang. QK tayo na, QK means break time. Mga 5 minutes lang, no? Okay, basa tayo. Practice tayo basahin ito. Ang basa nito. O, O. O. Kya. Ki. O. Kya. Kya. San. Ko. San. O kya ko san. yun. Ko. O, O. O. Ko. Q. Kya. O. San. O. Kya. O. Kya. Kusan. Kya ko san. Kya. Kusan. O. O. O kya ko san. okay, ako. O, kyaku-sang. San. Basa niya na magiging NG na. San. Ah. Kung babasahin mo yan sa Japanese. O, kyaku-sang. Ibig sabihin, visitors or visitor. O, kyaku-sang. Ko san. Sulat niyo muna. Or bisita. Hindi bisita. Hindi bisita. Kya ko san. O. Kya. Kusan. O. Kya. Kusan. Ko san. O kya. Nakapasok kayo sa isang coffee shop, sabihin, Okyap-san! Irashaimase! Ganun kayo. Sa visitor, welcome! Pasok kayo. Ganun kayo. Sige. Ito naman ay Sanbyaku. Sambiyaku. San. Sambiyak. Byaku. Byaku. Sang byaku. yan, Sang. very good. Ang sang, ibig sabihin yan ay 3. Aralin natin yan next time, no? Na ang sang means 3. You. 3. Pwede na, pag ito, kasi ang meaning naman kasi, hindi sang lahat ng sang ay 3 ha. Meaning, ibig sabihin kasi ng word na ito, sang byaku, is 300 sang byaku. Sang byaku. Itong byaku means 100. 100. 100. 100. Sa 100. Ganyan. Tayo na lang yung para hindi mahaba. 100. Okay. 300. Sang byaku. Sang byaku. Okay. Anong nihongo ng 300? Sang Sanbyaku. byaku. How about bisita? Okyaku-san. Okusa. Okyaku-san. O kyaku-san. Sang. Okay. Very good. Dito na naman tayo. Maliit na Sang. mabubura yung Shashang. Shashing. Shashing. yan, very good. Magiging imbis na magiging kasi nga may maliit na ya,
yung ki lang naman ang tinuro kanina, di ba? Shashing. Magiging ang basa niyo ay, sige, siya, Shashing. Shing. Shing. shashing. Maging basa niya ay, siya, ito ay siya, Shashing. shin. Shashing. Yan. Tandaan nyo lang, madali lang naman itong, intindi itong she. Basta para lang siyang, ikaw ay, yan, nangingisda, mahilig ka sa isda. Yan. Shashing. Saan ang shashing sensei? Ang shashin means picture, Picture. larawan. Okay? Tinote nyo lang. Sensei, ang uban lagi nalagi G, tapos ang uban sa kinatapusan wala. Ano? Oo nga, may ganon, ma'am. Sige lang, masasanay kayo. May mga pagkataon na hindi nagiging G, in G. Di ba? Hindi yan pwede basahin shashing. Shashing. Walang shashing. Hindi, Shashing. shashin. Shashin Ah, lang. sensei, baka paano ba malaman sensei na hindi pwede basahin na ang NG o ang G? Later on. Yun din, oo. Tama naman yung tanong, ma'am. Pero sa amin, yung ma-identify lang namin siya, kasi lagi naming naririnig. Yun na lang. Na yung pag-pronounce nila na shashin yan or shashing. Kasi ma'am, sa exam, meron tayong listening at tawag dito, written. Pag sa written, wala namang NG mo, magkakamali ka. Pero, ma-identify mo naman sa listening ko. Kasi, example, shashin ang shashi. Pag walang magsasabi ng shing, no? Shashin talaga sinasabi. Sige, sensei. Okay, dito naman tayo. Ocha. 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 Napansin nyo, ang she at ang chi at yung ki, pwede pala siyang lagyan ng pati to, yung mga he. Example, he, she, at she, he, at meron pa ni. Oh. Ni. Pwede palang lagyan ng maliliit na ya, you, di ba? Example, pwede siyang lagyan ng ya, yun, you, sorry sa sulat. Pwede siyang lagyan ng maliliit na ya, you, at yo. Tapos mabubura yung I nila. Goodbye, I. Goodbye, I. Ganun na. Mawawala na yung I. Pagbawasan nyo yan, magiging wala din yung Y. Example, yung yo. Mawawala yung Y. Magiging show. Okay? Itong she. Magiging siya. Pansin nyo, nawala yung Y. Nawala yung Y. Goodbye, Y. At goodbye, I. Wala na si Y at si I. Magiging siya, yo, si, yo, nyo. Shashing. Sige, sulat nyo muna. Pasensya na sa paan ko ha. Sige, ulitin ko. Magiging siya, yo, Shashing. no, yo,
ganito na lang para Chot. siya. Yo. Cha. Chu. Yo. At nyo. Okay? Tapos, may mga special pa to. Example, ganito. Nilagyan niya ng ting-ting, magiging Ja. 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 O, wala na yung at siya. Ay, it siya. Ja. Magiging ja. Ja. May Ja. ting-ting. Pag ito naman, may ting-ting yung key, magiging Gyo. Gi. Gyo. yo. Gyo. Gyo. Hindi gyo. Hindi gyo. Gyo. O, yan. Gyo. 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 Kasi pag gyo, ma'am, gyo. Ibig sabihin yan, yung yu. Pag gyo. Gyo. Yan. Gyo. O, ganun yung video. Gyo. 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 Ito naman, ito wala to. I think wala to eh. Tapos ito, magiging gyo. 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 Ito naman ay walang ting-ting yan. Sige. Okay, na-notes nila? Sige. Well, wait, break muna tayo saglit, no? Saglit lang. Mute nyo lang po. Okay. Start. Let's continue. There. Okay, sabay-sabay tayong bumasa. Anong basa nito? Ni. Okay. I think tama ka, ma'am, pero nakamute ka lang. Ingoyo. Ano ba, sir? Sige lang. Ingoyo. Ingoyo. Ning. Ning. Ningyo. Ning. Ningyo. Gingyo. Okay. Ibig sabihin ng nin, tao. Pero may mga tao, meaning pa naman yan. At yung gyo ay
Kalimutan ko yung meaning nito. Kasi pag meron siyang ganito, sa susunod, ibig sabihin yan, dal. Check natin na. Ang basa nito ay Ningyo. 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 Okay, research ko lang yung one. Ito, basahin nyo. Shukuji. Shu, Ji. ji, Shukuji. ji, shukuji, shukuji. Shokuji. Okay. Ang meaning nitong ningyo, balikan ko muna, ay mermaid. Kaya pala hindi ko alam kasi wilder na ko eh. Hindi ko alam itong mermaid. Pero kahit di nyo yan memorize yun, hindi naman kayo magkikwento sa sa dagat ng kasama mo. Mermaid. Ito naman ay shukuji meal. Pagka wait lang. Meal ang basa niyan. So dinner. Dinner. Shukuji. Oh. Dinner. Shokuji. Shukuji. Shoku. Shokuji. Shokuji. Ji. Shokuji. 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 Ano ibig sabihin yan, sir? Shokuji? Dinner. Meal or dinner. Meal or dinner? Meal. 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 Shukuji. Okay, ito naman may maliit na ya, maliit tong ya, no? Ya. Ya. Bia. Ya. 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 Yakuyen. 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 Yen. Yen. Good. Ang basa niyan ay Yakuyen. 100,000. Out. sino 'yon? Ang galing na pala to si Ma'am. Yakuyen. Yakuyen. Ganyan yun ang yan, di ba? Pero pag pronounce mo yan, magiging yakuyen. Yan. Yan talaga yan siya. Sa Japanese, di ba sa atin, sa Filipino is peso. Sa kanila, yen ang tawag. Yakuyen. Yaku means, itong yaku, 100. 100 yen. 100 yen. Yakuyen. 100. 100 yen. Ang equivalent ng 100 yen sa Pilipinas ngayon is ganito. Kasi 41 ang palitan, nagiging 41 pesos yan dito. Example, 10,000 yen doon, 10,000 yen sa Japan, sa Pinas, nasa 4,100 pesos. Ganun po. Para malaman nyo lang ha. 10,000. Example, pumunta kayo ng Japan, yung sahod nyo is 21 lapad. Lapad ang kawag kasi niyan. Ibig sabihin ng isang lapad, tawag, di ba, familiar sa inyo, isang lapad is 10,000 10,000. yen. Sa Pilipinas yan, ang isang lapad is 4,100 100. to 4,000
500. Ganyan. Minsan, umaabot pa yan ng 5,000. 5,000. Ganyan. Kaya kung meron kayong 21 lapad na sahod, or 20 lapad, 20 lapad, or 200,000 yan. Sa Pilipinas, Magkano yung peso dito, sir? Ay, yung palitan doon. Yung peso, ano ba yan? Ay, ito po. One, hindi ko kaya lagay no. Peso. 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 Minsan ganyan yan. Wala, nalagay ko na. Hindi na mamove. Ayan pala. So, ganyan no. Example, yung sahod ko dati is 15 lapad. Example, dati trainee ako, 15 lapad sahod ko. So, i-multiply nyo lang ang 15 lapad times 4,500. Yan yung sahod ko sa Pilipinas. Hindi ko alam, kayo na lang multiply, ganun. Pero ngayon, dahil SSW na ako, sabihin ko ba? Wait na lang. So, mahigit 20 to 30 lapad ang sahod. I-multiply nyo yan sa sample, 4,000. Depende sa yen o kapalitan. Sample, 200 or 400. Lagay ko na lang 200 or 300 ka lang. Ganyan. So, ganyan yung magiging sahod ng SSW. SSW or working visa. Uy, sana uy. Para malaman nyo, hindi ko na lang mga nasa kanyan, 90,000 plus to 120,000. 129. Ano sensei? Ano na sahod dun. Sa SSW, pag student ka, half day lang kasi kayo, kaya konti lang. So, sino yung mga student dito? Visa. Ako po sensei. Okay, marami. Ako, sir. How about Okay. SSW? Sino dito? Wala ba? yung trainee, sir. Trainee visa. 19 years. Pero nasa 15 lapad, 10 lapad, or 9 to 15. Depende sa overtime. Ako sa may overtime ako. Ano sensei sa student sensei? Ha? Ma'am? Sa student. Student. Kasi tagpo 4 hours lang eh. Ano yan, I think. Tapos, depende kayo kung meron kayong cash to cash. Depende yan sa inyo. Kung meron kayong sideline, yun lalaki yung sahod nyo. Kasi bawal yung mahuli na school or Japan na naglampas kayo ng 28 hours yata yun. Ilang oras yun? 4 times 5. 20 lang daw ang sensei allowable for 1 week. So, hindi ako masyadong alam sa student visa. So, yun lang ang alam ko. Yun. Pero kung gusto niyo pumunta agad ng Japan, mas maganda student visa. Yun lang, mas magastos. Kung meron kayong ganun-ganun, 100,000, 200,000, 300. Sa amin, ganun din naman. SSW, trainee ako dati. Umabot ng 300,000. Lahat-lahat na. Para makapunta lang ng Japan. Okay. Para ganahan din kayo, no? Let's go to Japan. Pero yung video ko, parang hindi Japan. Ay, hindi pa natin ng Japan. Balik po ba kayo, sir? Oh, nag-waiting na lang ako. As caregiver naman. Dati welder, ngayon caregiver na naman. Okay. So,
Yan, no? Oh, katakana na pala tayo. Wow, hiragana. Tapos na tayo. Pero sige, let's try to practice muna. Ito, maruturo naman kasi tayo ito. Nandito na, sa isang book naman kasi ito, lesson 1. Wag muna natin yung pag-aralan. Kasi, continue tayo sa lesson natin. Dito muna tayo sa pagbabasa. Okay. Topics muna natin. Sige. Anong basa nito? Kokode. Magaling na pala ito si Ma'am Vanessa. Ma'am Vanessa, nakapag-aral ka na ba ng Nihongo? Oh, sir. Pero IO sensei, pero nakalimot naman ko ay. Ano yung level niyo, ma'am? Natapos niyo 3 months dati or nakapag- Ay, dili sensei, mga ano lang yato eh. Mga 1 month. 1 month. Oh. Okay, okay. So, ibig sabihin, kayong lahat, wala pang 1 month, gagaling na kayo. Si Vanessa, yun nga, magaling na si Ma'am Vanessa. I-advance na lang kayo, ma'am, no? Kung walang pasok, kasi nagsusulat pa lang naman yung kasama mo, yung si Sir Zimner ba yun? Yung iba dyan, mag-memorize na kayo ng vocabulary. Doon sa sinend ko na isang textbook, meron ng mga vocabs. Example, before, meron lesson 1. Yung mga watashi, kokode, at iba pang mga vocabulary. Sauluhin nyo yun. Sauluhin natin. Okay. Okay. Ko. De. No? Sabay-sabay lang. Yung iba, lalo na sa kakarating lang. Sir Christian, ngayon ka lang po, naka-join? Unmute mo muna, sir, ha? Kasi naka-mute ka po. Yun lang. Yan, sir. First time po? First. Sige, sir. Ganito lang. Kasi tapos na yung ginagana, no worries kasi babalik-balikan naman yan. Babalik. Mayroon tayong mga quizzes para gagawin mo yung time mo na naaral mo tayo. Naaral ka, sir. Habol lang, sir. No, hindi pa naman kami malayo. Sobrang lapit lang. So, kasi 3 days pa lang eh. Pangatlong gabi pa lang tayo ngayon. Okay. Okay. De. So ay Kimono. mono. Kimono. No. To. Pag naka-particle na, ang basa niyan, pero ilang sa ngayon, o or wo. Okay muna. Kasi tuturo ko naman yan pag may lesson na tayo. Sige. O. No. No, ang basa nito. No. Pala. De. Isa-isa muna tayo, ha? Isa-isa muna tayo. Parang naka-araw lang, no? Naka-araw lang. Ito ay, may ting-ting.
Da. Da. Ito. Sa. Sa. Da. I. Very good. Ulit tayo. Okay. Itig mo na. Sige. Ulit. Ko. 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 Koko. De. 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 Koko de. Ko. Ito ay. Ka. Ha. Ki. I. Imo Mo. o No. bek mo gasay. Ito ay. O. O. Ito ay. Nu. N. Very good. Ang galing pa ng pronounce. Sige. Ito ay. I. Ito ay. De. Pangalan? Ito ay. Su. Ito ay. Da. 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 Ito ay. Sa. Ta. I. Ito ay. I. Very good. Koko de. Okay naman. Laban lang. Baka sabihin ni Sir Christian, wala, ako. Wala, mahirap. Sige, Sir Christian. Sige lang. Pero nagsusulat ka, Sir Christian? Nandyan? Nagsusulat ka? O nasa trabaho ka ngayon? Nakamute ka kasi. Kaya hindi ko marinig. Pwede ano sir yung sa ano sir ba lagyan ng ano ko yung ano ba parang may letter sa taas. Sige, Sir. Kasi kakarating nyo lang po. Kung na-receive nyo na po ba yung email ko? Oh, yung sa Gmail po. Yun. Nandun kasi, Sir, kung may pagkakataon ka, i-print nyo po or isulat nyo lang. Opo. Meron naman po tayong guide. Sa ngayon, diskarte na po natin yun, Sir. Kung ganito. Example, nandun naman sa notes. Diskarte na lang natin na kasi pag sinulat ko pa yan pa isa-isa, lalong tatagal eh. Okay lang. Laban lang, Sir. Sige, tulungan kita na mag-aral. Tulungan mo rin yung sarili mo at kayong mga baguhan pa. Yun lang. Sulat. Ulitin. May pattern naman tayo. Example ito. Sige po. Example ganito. Ito. Meron namang way ng pagsulat. Follow lang natin. No? Sa mga bago pa lang, meron namang ganyan. 1. Example yan. 1, 2, 3. Yan lang, Sir Christian. Ganun lang. Wala na number 4. Hanggang 3 lang. Ibig sabihin yan ay ha. Ha. Pag sinabi mong hi, isang straight lang, walang putol-putol. Yung pang sulat mo, straight lang, hindi na yung gano'n na naman. Isang beses lang. Hi. Ganun lang, Sir. Follow nyo lang. Kahit di ko ituro po, Sir, yung meron naman tayong numbering. Okay? Opo. Okay, Sir. Okay lang? Kaya, Sir? Okay po. Taga saan ka pala, Sir? Taga Davao pero dito ako sa Paranaque po. Paranaque. Para nag-working student ka ngayon. Ano? While working, you're studying Japanese. Si Sir, laban lang for the future. Okay, dito tayo. Kasi nga, sige, ito na lang, huwag na lang dito. Anong basa nito?
Ah, Hala. No. no. Malambot po, hindi yung No. Ay, no. agos. No. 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 Agos. No. No. No lang, malambot. No. Okay, ito naman. Mm. No. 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 About ito. Yeah. Yeah. Yan, Yeah. very good. Ooh. How about ito? She. She. Yan, very She. good. Ito. She. So. So. Wala talaga si Ma'am Vanessa. Magaling. So, Ma'am, pahuli ka na lang, Ma'am Vanessa. Sa mga magagaling dyan, magpahuli na lang kayo, no? O, paunahin natin yung mga magagaling. Okay. Ito. Wow. Wow, wow. Galing. How about ito? Re or re Re. or How about ito? ri. Ri. ni, Ri. Di. Ri. Yan. How about ito? ni, Ni. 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 ni, Yan. Very good. So, yun muna para mahabol natin yun. Kasi kanina, nagtatakana na kami sa ibang klase. So, kasi naparehas lang kayo. Ready akong malito. Pili nyo itong sauluhin. Ano yung mag-practice kayo magbasa. Yan. Anong meaning ng family? Anong basa pala sa mga Japanese? Kaz. Kazuko, Yan. Kazuku. Azok. Basa. Totosan, Sige. Ito na naman tayo sa katakana. Before ko explain, ito ang katakana. Ginagamit to sa foreign language or mga hindi Japanese. Like sa atin, Filipino, Amerika, di ba pa? No? Basta hindi Japanese words. Tapos, mapapansin nyo sa hiragana is puro sila pabilog, mga ganon. No? Yung mga pero yung mga ganito, meron silang maganon ba, matutulis. Katakana. Oo, matutulis po siya mga square, ganyan. Yan yung kaibahan ng katakana. Doon yung mas ma-identify niya. Na may mga matutulis. Katulad dito. mas madali nga sensei, pagkasiduhin yung katakana. Yan, matutulis. Sige, sulat mo natin, no? Bigyan ko kayo ng ilang minuto. Yan. Sige, sir. Sana yun si Sir Juan. Christian. Trabaho kasi Sir Christian. Sulat niyo Sir Christian para tandaan niyo po. Kasi may notebook mo ba kayo dyan Sir Christian? Wala. Hindi ko kasi marinig. Okay, unmute ko ha. Wala sir? Meron. Wala po is Okay, sa susunod na pasok natin, mag-start ko kayo. Sir ha? Yan.
Okay. Bilis-bilis, no? Wait lang. So, ganito lang, no? Ang para siyang sandata. Ang kulalahanin ko, parang sandata. Parang axe. About ito, paano kaya to? Parang Y na tagad nakabaliktad. Yung E. Nakabaliktad lang, no? Tapos yung paano ito? Ganun lang ang mukha. Tandaan nyo lang. Mamaya, malalaman nyo, may pagkaparehas din ito. Pero wala to. Mamaya.
Ay, mamaya, wala pala to. Sa susunod pala. Tapos yung E, parang I, no? Big I. Malaking I. Ito naman ay parang cross na may isang paa. Cross na parang tao na walang ulo na naglalaro. Ayun. Ganun lang. Yeah, okay na? Na tayo sa ating hula-hula. Hulaan at sagutan kung anong letra. Ayan. Let's go. Ito ay Ah. very good. How about ito? Hindi Yan, How about ito? Very good. Ito. Okay, very good. Ito. Tapos, alam mo na. Okay. Ito? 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 Very good. Very good. Jozu. Magagaling. Salamat. Dali lang, no? Kaya lang, no? Kaya na, basta nagsulat. Okay. Where? Ito, paano ba yan? Where? Where? Parang where? Pagbasa niyan, magiging pag sa Parang walang R. mawawala yung R. Pagbasa niya yung parang magiging, di ba? U yan. Ito ay E. Ito ay A. Pero ang basa niya, pagkatabi yung dalawa, magiging we. Wea. Mawawala si R yung pag-pronounce. Kasi yung bibig ng yung dila ng Japanese, magkaiba sa dila ng Pilipino. Nakakapag-pronounce ng R pag may A. Ganun. Pag ituloy nila yan, magiging weyaru. Magiging weyaru. Weya. Yes. Weya. Okay. Sa sabihin. How about itong air? Air. Iya o aku. Iya. Ano pa yan? Example, score. Ano yan i-pronounce sa Japanese kaya? Score. Di ba pag napapansin nyo, pag R tapos may A, yung pagka-pronounce sa score. Hindi na ito marinig minsan.
Minsan, hindi not all, hindi sa lahat ng panahon na. Example, wala na akong maisip na maaaral na iba. Basta yun lang muna lang. So, malapit na tayo matapos. So, ang mangyayari ngayon, first time kong magbibigay ng assignment sa inyo. Amen. Baka Sir, tumigil pwede si Sir mo Christian. na Sensei. Ha? Sensei, Opo, ma'am. pwede mo na? Opo. Sir, Sensei, kano sa gamiton ang Y nga katong pagbasa o katong W nga pagbasa atong nasundan sa vowel letter? Ayun. Sa may mga ganito, ma'am. Example, sa pronunciation naman po, ma'am, no? Pero pag sinulat niyo po yan, ma'am. Example, ganito. Kami kasi, naririnig lang kasi namin. Kahit ako, ma'am, kahit sabihin mo, example, English. Pag narinig ko lang yung English na yun, alam ko yung paano yung bigla sa Japanese. Sige po. Example, example, yung mga name nyo. Example, si Christian. Yung Christian niya, alam, sa tingin nyo, paano i-pronounce yung name niya? Christian. Magaling na sino yung nagsagot. Yung name niya is Christian. So, Christian. Example, Mark. Yung Mark. Yung pagka-pronounce niya sa Japanese, malalaman namin na yung pag-pronounce niya is Maku. Mak? Oh, Maku. Yung Mark, hindi na yung Mark. Maku. Oh, Maku na yun ang pag-pronounce niya. Example, si Mama Malin. Yung pag-pronounce niya is Marin. Marin. Oh, wala nang L sa Japanese, R na. Example, si Rhea, Ray pa rin yan. Si Katria, Katrea na yung name niya. Clarin, magiging Clarin. Kurain ang pagbasa niya doon. Sa akin, Sensei. Zinero. Sinero. Magiging Zinero. Ma'am Lenny, magiging Renny. Si Reven, magiging Reven na rin, Reven. No. Ma'am Janet. Janet. Okay, yan lang sa ngayon. Assignment tayo. Wala na ibang tanong? None so far, sir. Sensei. May nagtanong si Ma'am LV. Ang sipag naman ni Ma'am Janet. Parang, saan nga ngayon, Ma'am? Nasa Hong Kong? Korea? Nasa Baguio lagi si Mama sa ibang bansa. Yan, pinsimbubol. Okay. Sir Christian, okay lang? Mag-notes po kayo, Sir Christian, ha? Notebook po, no? Okay. Abol lang, abol. Kaya yan. Sinasadya ko na ganito, baka sabihin nyo, ang bilis-bilis naman eh. Si Jordan, don't worry kasi babalik ko i-review naman, no? I-review natin yan. Kaya laban lang, mag-aral po tayo. So assignment, hindi tayo kasi malapit sa
itong ka, ku, keko, ga, gigu, kego. Isasama ko na rin yung dashi, su, teso, at zazi, ze, zo. Explain ko lang muna, no, para sa ating assignment. Lalo na kay Sir Mark, na bago pa rin sa iba dyan, bago pa lang. Yung kaibahan lang ng ga, no, wala siyang tingting. Yung kaibahan ng ki, wala siyang tingting, no. Walang mga tingting yan. Ito, walang mga tingting. Wala. Bakit dalawa yung pinasa-assignment ni Sensei? Ang haba-haba. Yung ga, sample ga, wala siyang, yung ka, walang ganito. Tapos, dito rin, same lang din, sa. Walang tingting yung tingting yan, tingting. Ano nyo lang yung tingting. Sa. Tingting lang ang kaibahan nila. Assignment muna, no? Then, yun. Kita tayo ulit bukas for another lesson. We're writing katakana. Wow, katakana na tayo. Congrats. Bilis. Okay lang, ganun lang yung estilo natin. Okay lang, kasi mahirap kasi kung susulat-sulat ako dito. Tatagal pa, no? Okay lang, Sensei. Okay, para ito, mas hindi pa naman na. So, ganun lang. Gambar ko isang, sige, ito muna tayo. Ano yung mga tingin nyo? Suggest or gustong sabihin? May tatanong ba? Kina kayo? Parang inaantok ko kayo, parang nakatulala naman kayo. Walang? Mag-phone na kayo sa kanya. May iba na siya. Huwag na kayo mag-isip sa kanya, okay lang siya. Before tayo mag-out na, mag-screenshot muna tayo. Huwag na kayong ng camera, baka naka-open na kayo, huwag na kayong mag-open ng camera. Or baka natulog na kayo. Disturbo pa, okay lang na mag-close yung camera. Magbigay na lang ako sa iba kasi itong close ko muna yung recording pa.